siya. Magsimot tayo ng mga tara-tarang pangkulay. Tingnan natin kung kakayanin ko itong mag-self color. Silip-silipin ko lang naman dyan. Kailangan talaga natin to. Ayot sa gusto natin. As we aged. Diba? Sign of wisdom daw on gray hair. The more gray, the more wisdom. Sabi. Oo daw. Kaya tignan. Hala. Kakalas. Ito ay tira lang doon kay nanay. Subukan natin. Dito talaga ay marami. Wala na tayong mga pabalot-balot na ayaw. Basta nag-gloves. Okay, so hundahan on the side. Kayo po ba? How's your hair? Nowadays. Nag-gray sa daming mga isipin, no? Ewan ko lang, ha? Ewan ko lang kung ganun din sa inyo. Tayo naman kasi ay 40 plus na. So expected na talaga to. May mas bata pa nga na marami ng gray hair. Mga ilang buwan ko nang nabili itong pangkulay. Hindi ko lang nagagawa. Pagkakamali ko nito, nagganito ako tapos para akong sisipunin. Magagaling lang natin sa trunky. Pero walang sipon, lagnat lang. Paano ako magbabanlaw nito? Tignan ko kung magkukulay talaga to. Kasi yung mga binibili kang pangkulay, parang hindi naman ako tinatablan. Hindi totoo yan. Sige, sausaw na natin yung meron kasi ako dating pinagpapakulayan sa Caloocan. Star Magic. Hindi ko na nakita si Mike. Magaling yung maggupit. Kulay usapan, hindi gupit. Asan na siya ngayon? If I'm not mistaken, 65 pesos lang. 65 or 85, ganyan. Hindi papalo ng 100. Diba? Budget friendly. Anong oras ka magbabanlaw na? Liligo na nga ako. Okay, by the way, I would like to take this opportunity magpasalamat. So as of this filming, I have 1,600 subscribers. Road to 2K na. Saya. Pero malayo pa po ako sa watch hours. Road to 2K. Thank you very much for all the support. Then 16,000 views. Sobrang busy, hindi ko lang na-flex. Thank you very much for watching and supporting my channel. So ko na, naiinip na ako. Bahala ka sa buhay mo. Hindi pa marunong yata magganito si Cassandra, kaya hindi ko maabala. Ibuhos natin. Ganun ba yung tama? Bahala ka sa buhay mo. May buo-buo pa.
Okay, by the way din pala po, if you are in Kumu, so I'm in Kumu as well with Team Cantarista Official. So meron po kaming mini concert every Sunday 7 p.m. Umaawit-awit po tayo doon. Bagong recruit ako ng Cantarista Official. So see you at Kumu kung nasa Kumu kayo. Kaka-enjoy din ng Kumu. We are kinda showcasing raw talents sa pag-awit-awit. Syempre, kantarista. May kasamang chikahan po yun. Chikahan, kantahan. So, kung gusto niyo din pong maging member ng Cantarista Official sa Kumu. So, every night meron din po kaming stream. Saglit-saglitan lang naman yun. So, catch us there sa Kumu. Cantarista Official. And let's all be communitizen. Diba? Communitizen pala. Alright, banlawan ko. Ay, mali. Hindi pala babanlawan man. Maya-maya pa. Patuyuin ko muna to. Thank you very much for watching. And please like, again, subscribe, and hit that bell. Para marami pa tayong pagpukulay-kulay ng buhok. Basta shades po, not a sponsored video po ito. Pero shades, baka naman. Ikaw naman ang aming laging ginagamit. Okay, by the way, bye for now. I'll see you again next vlog. Keep safe po, and we will pull through all challenges with God's guidance. To God be the glory. Thank you. And see you again next vlog. Banlawan ko muna to, tapos tignan natin yung after in a bit. Pero yun nga, thank you. I'll see you again next time. 6.5 hours later.